magkaiba ang kanilang mukha. Posibleng kinuha daw ng alkalde ang identity ng isang Alice Leal Goong ng Quezon City. Ayan, sa pagsusuri po ng FBI, lumalabas na ibang fingerprint ito sa fingerprint ni Mayor Alice Goong at Chinese national na si Guo Huaping. Yung Mayor Alice Guo at saka Guo Huaping, isang tao na lang yun. Pero may isa pa na nakakuha ng FBI clearance na Alice Leal Guo. Yun po ang hinahanap siya ngayon. Para malinawan, bakit nangyari yun? Ano ba yan? Sinadya ba yan? May iba bang purpose? Medyo malabo pa nga eh. Melo del Prado. Para saan? At nagdalawa pa ang Alice Leal Guo. Ayan. Direktor. Gaano kaluwag kahapon sa truck niya. Ngayon naman. Galing oh. Gago yung driver ng truck oh. Ang laki-laki. Nakakatakot dyan. Ayun pa, isa oh. Dalawang truck. Parang oh, parang ang dala eh kotse. Alam ng malalaki. Ayaw ay museo. Diyos ko po, Rude. Oh, Rude. Bus, truck. Ayan na. Ang lalaki.
pagmasdan mo. Ay, kumbaga, hindi titignan yung sinusundan mo, tignan mo yung traffic light. At saka, pag tatawid ka sa intersection, meron dyan yung box na kulay yellow. Ilaw. Balag, at all time, kahit halimbawa, kung wala ka pang pupustahan dun sa pagtawid, hindi ka dapat tumatawid. Pwede na natin bukas mo yung intersection na yun, Alan. Ay, naku, totoo yan. Oo. Tama yung pinabanggit mo na yan. Dahil sa kung hindi, talaga, uwi nga naman sa aksidente. pero laki na tiyan. Kahit ang ginawa nito, pinabanggit niya, na-trip niya na sana Oo. sa biyahe na to. Oo. Dahil magdamag daw siya nagkabiyahe at medyo inaantok na, kaya nagmamadali na Oo. makauwi. Ay, yun, ang nangyari. Sinundan niya, boss. Siguro yung nasa unahan niya, nagbit din ng red light. Malamang, Oo. baka warning na. Warning na. Sumunod naman siya. Dahil na pagpinot at tumigil, Oo. nagmadali pa na tumawid. Ito naman papatero jeep, yung driver, Oo. nakita niya may tumawid din. Parating naman itong delivery Oo.
Senator Alan Peter Cayetano at